kuha na, oh. Oh, yun sa'yo pangayoon. Mahal-mahal ang pison niya. Pangayoon lang, hingiin lang. Ano yan? Para ka nilang panapunta. Abibanayin mo na siguro ang barato rak. Ang ulong ka ay gamay rin ka na. Kanang isa kabulak na. Nauna ko nung kabulak. Hoy! Ano ka? Ang ulong kayo. Dagko pagigayang kaang. Magpalit man sa nanay anak. Magdako pa na nga kaang ba? Magpalit ka! Ang ulong kayo. Namatay pa tara na imong bulak. Salamat! Sila ulo. Ano? Ang tilingan na iba kay ang ulan kay bulak na kada pagigayang iyang bulak na kay dagko kayo ang kaang sa iyang bulak. Naon sa man na to palit ka. Palit ang ilang tunga kaang na ibikan ng mas dako pa adto. Oy, wa kitay kwartaing taon oy. No? Kay kwartaing taon oy. Sa kitay palit. Naamang ko kay kwarta na sa imong bro. Bra. Bakit latak mo bra? Tao na to latak mo. Tingnan mo na iba. Sinina ko, mabawa kita. Kaang na noon. Bili tayo ng kaang na yung malaking kaang. Malaking kaang. Wala tayong pera eh. Ay, sige na iba na Yan mo no? Isi. Palit ang kaang ba? Palit ang kaang. Buwang man siguro ka. Hindi mo nga. Wala tayong pera. Kanang dako nga kaang na. Dako. Buwang baka lang banggos mo sa kwarta. Nabati yung pangit pa kayo ng imong bulak ko. Bakit? Ikaw pag inakilagdag kong bulak. Ano pa kay nalito kini ang kasing ani. Ikaw pa din nilagdan. Buwang baka siguro ka. Uy. Pangit ka itong kaang. Sa atong tilingan, madagko ilang mga kaang. Na. Kaang buwang maganit ay kwartay. Palit yung kaang. Ay, nalala lang yun. Buwang ka din. Hoy, kayo. Mga pinalit ko na kung kaang kung kaang. Ikan na na tayo. Buwang-buwang man siguro ka. Sinakato siguro ka. Ini kayo, ini kayo. Ano ba? Ali! Uy, ginawa ko. Ipakita ko sa iyo yung magaganda kong bulak tapos magagandang kaang. Ay, sus! Uy! Dali ba? Tingnan mo, di ba? Ang ganda ng bulak ko. Ano yung ginagawa mo, Barket? Ang ganda man yan, oy, oh! Hala! Saan naman yung limit sa inyong amahan nga iya para ba ang dating gagamiton? Saan naman yung bulak, oy! Oy! Barket! Oh! Asa ka man? Apil pag hindi ako sapatos! Imo ka lagi pang talong-talungan, oy! Wala naman niya ating nga. Wala Kami ito nga duga na ako ni pinipig niya kong sapatos. Imo man, hindi mo kabutangan, ani, oy! Wala mo ulit may mga kami ito, hindi ako itanuman. Anak bila ko magpalit og kaang na. Inuangan naman mo na, uy! Sakay, uy! Asa man ikaroon ako gardiro? Hindi yan! Hala! Ipinuangan man mo ni kong gardiro. Hala, napagit ang... Nabigay, tanong-tanungan naman ni, oh! Napagitali! Ipinuangan natin pag-inig ka na, oh! Uy, ginuha! Uy, gani! Wala nga nagay ko nga, ino mangyari, namunyag ka mo kanina. Namunyag ko kanina. Masya! Namunyag ko Ala! Yapil pagin! Uy! Yapil pagin akong kapilit! Yapil ako na kung mga ng sinina! Angan dito pa ka! Huwag mo dito! Lega! Ha? Magla! Apil pagin ako mo atin! Ako pa nang daligang ipiran! Mag-amit mamali ang daon aling katurang gatuyok-tuyok! Wala ka meron kang gatuyok! Ni kay ka ba? Ano mo ko sa imo nga magpalit og dagko nga Ay, ni kay ka! Asa mo gusto ko yung nagpalit? Ano kayo matutulog? Yun, ikaw yung pulis sa reply ba? Huwag kong tayo na! Asa mo itong pambuwang mahali ba? Yati kang buwanga ka! Uli ka lang ikaw ang buwanga ka!
thank you so much sa inyong pagtanaw. And please don't forget to subscribe sa aming YouTube channel, Daddy Chumi Comedy. And of course, palihog lang po mag-follow sa among Facebook fan pages. Saksak sinagol, katawag isa ko! And of course, Artistang hilaw! thank you so much!